Welcome back, mga Kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At napakarami po ng ating pag-uusapan po ngayon, mga Kaaldab. Bukod po sa taong 400 na bumisita nga po raw sa kasalan nila Mengay at ni Congressman Spotted, at ang issue nga po ngayon kay Nolly De Castro, mga Kaaldab, na bumabatigos, at ang mga vlogs na inilabas nga po ni Ogie Diaz. Yan po yung pag-uusapan natin, mga Kaaldab. Alam nyo naman po dito sa channel natin, lahat naman po updated po tayo. May mga bagay-bagay po na sasabihin na naman nila, nako, sino ba yung nagbabalita? Si Mr. Destiny. Bitter yan, ayaw pa mag-move on. Hindi na lang niya tanggapin ang katotohanan, nakasal na sila Mengay at si Congressman Spotted. Well, wala naman po problema ron eh. Di po ba? Sabi ko nga po, move on eh. Di po ba? Kaya lang, Aldab pa rin po kasi ako, at ang content ko ay hindi po magbabago. Bagamat may mga iilan po nating masasabing iba, pero 101% pa rin po ako, Aldab. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kung ano po yung kinagisnan at kung ano po yung pagmamahal na binigay namin kila Mengay at Tisoy, mananatili po yon, mga Kaaldab. Pero bago tayo magtuloy at bago natin ibigay ang maiinit na update ngayon, kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldab Nation na nagmamahal po kina Mengay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin, ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Ito po yung video, mga Kaaldab, na naganap po sa Baguio City. Real talk to, mga Kaaldab, sa Benguet, na kung saan nga po talagang masasabi nyo, mga Kaaldab, na grabe ang pinsala po na dumaan sa bagyong yan. O, grabe, landslide, oh. Tapos sasabihin po nila, kumbaga hindi daw po maulan sa Baguio. Para lang po klaro, mga Kaaldab, pinapakita ko po ito hindi para insultuhin o anuhin ang kasal nga po daw kuno nila Congressman Spotted, Batikusin. Sinasabi ko lang po yung naganap, yung mga nangyari po dito po mismo sa Baguio, mga Kaaldab. Sa tingin nyo po ba, susuungin po ba ito ng 400 katao na masasabi natin na matataas ang katungkulan sa gobyerno o sa showbiz, mga kilala, gaya nga po ng pamilya ni Tito Sen, pamilya ni Joey, ang dami, di po ba? Susuungin nyo po ba yung baha na yan? Grabe, kaya nga po ako, sabi ko nga po sa inyo, naniniwala po ba kayo na 400 katao ang pumunta? Para lang po klaro, ito po ay totoo, real talk to, video po talaga to, galing po sa social media na kumbaga gusto ko lang pong ipakita para lang po klaro, para lang po sa mga dumadaan at bumibisita po sa channel natin, na may papakita po tayo. Po ba? Ako naman po, hindi naman po tayo kumbaga gumagawa lang ng mga bali-balita, di po ba? At least prueba po yon. Galing po mismo sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Ito na po yung pagkakaiba na mga ibabalita natin. Lahat po ng mga update puro latest na po, galing po sa kanila. Kaya nga po sabi ko sa inyo, magdadahan-dahan tayo. Kumbaga yung tipong magbibigay tayo ng update, pero base po ito sa mga nagiging reaction ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook at sa kasalan. At bakit nga po ba pinagtatanggol o bakit nga po ba binabas din ni Ogie Diaz si Nolly De Castro? Bakit hindi po ba yung full video ang pinakita ni Ogie Diaz sa kanyang vlogs? Bagkus, iba po yung naging topic. Bakit? Di po ba? Kaya nga po, marami rin nagtatanong, oh, Ogie Diaz, di ba nasa kasalan ka? Bakit wala kang video? Bakit hindi ka nagbigay ng video na naglalakad si Mengay, kinakasal si Mengay, na gaya ng sinasabi mo o gaya ng pinapakita niya dati, na kapag may mga kasalan, talagang isa po siya sa kumukuha ng mahabang video. Pero
bakit parang analysis na lang o binigyan niya na lang ng konting update tapos issue po kay Noli De Castro? Bakit po kaya sa tingin niyo, mga ka-Aldab? Para lang klaro. Para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Ako naman po, pagdating sa mga bagay na ganyan, kumbaga, alam nyo na, ito mga ka-Aldab, kumbaga sabi ko nga po kasi mahirap po munang magkomento tayo ng masasakit, maanghang sa naganap na kasalan ko noon ni Lamengay at ni Congressman Spotted. Magiging bitter lang kasi ako eh. Hindi po ba? Pero kung pagbabasihan nyo naman po yung mga sinasabi ko, may laman. Hindi po ba? Hindi lang po talaga sasabihin natin, ako, chismis lang yan. Nakikita naman po at pinapakita ko naman. Kaya lang, kapag bitter talaga, ang ibig kong sabihin, mga ka-Aldab na bitter, sila po yung lamang na lamang. Sila na nga po yung panalo at ang Aldab Nation ay nag-move on na. Yung iba, yung mga fandom, nagkawatak-watak na. Ano pa po ba yung problema nila? Bakit lagi nilang binabatikos ang Aldab kapag may mga issue? Di po ba? Yung kay Henyo Master Joey De Leon, kay Noli De Castro po yun eh. Di po ba? Wala naman pong sinabi ang Aldab na ganito ganyan, etcetera, etcetera, di po ba? Tamang update lang po kami kung titignan nyo. Yung mga video naman po nagsasabi, bakit hindi nga naging masaya? At bakit masasabi nilang 400 yung nasa loob? Parang wala pa pong 30 o mahigit 20 lang. Tapos sasabihin nila, hindi nyo lang tanggap, di po ba? Bakit mga ganun ang mga balibalita? Sabi ko nga po sa inyo, bakit susuungin po nila yung ganitong kalakas na bagyo para lang po masabi na suporta nila kay Mengay? Kung titignan nyo, bagyo po yan, mga ka-Aldab. Hindi po yan dito sa Metro Manila, sa bagyo po yan. Ganyan po talaga kalakas ang ulan. Grabe po yung landslide, grabe po yung strawberry farm, tapos landslide. Di po ba? Ganyan po ka ano yung baha, burning park yun, mga ka-Aldab, ba? Tignan nyo. Tapos sasabihin nila, ako daw po yung gumagawa ng issue. Ako daw po. Kita nyo, grabe, di po ba? Tapos, kung ano-ano yung sasabihin, farm yan, strawberry farm yan, mga ka-Aldab. Tapos yan, landslide. Tapos sasabihin sa akin, yan ang burning park, di po ba? Kaya lang siyempre, mga ka-Aldab, may kanya-kanya tayong opinion, di po ba? Pero sabi ko nga po ba sa inyo, susungin po ba ng pamilya ng 400 katao yung napakalakas na bagyo, yung rumaragas ang baha at landslide? Di po ba? Baka sabihin nyo, fake news, galing po sa TV Patrol yon. Pinapaliwanag ko lang po na bakit kailangan nilang gawin yan? Bakit kailangan nilang gumawa ng mga balibalita na kumbaga kapag binatikos, nagagalit po sila. Sasabihin nila, kasi bitter lang kayo eh. Kasi ganito kayo eh. Kasi ganun kayo eh. Hindi po ba? Kaya nga po ako natatawa na lang eh. Sa bagay, mga ka-Aldab, mahirap pong magkomento, mahirap mag-react, lalo na po Aldab Nation ako. Ang sasabihin lang nila, hindi lang daw po namin matanggap ang katotohanan na kasal na sila Mengay, mag-asawa na sila Mengay, mag-move on na lang. Okay lang naman po yun, mga ka-Aldab. Sabi ko nga po hindi naman po ako magbabago ng content. Kung ano yung nasimulan natin, kung ano yung pinaglalaban natin, okay lang, di po ba? Nasa kanila naman po yan Kung ano yung magiging decision po nila Basta ako tuloy lang. Hindi naman po ako babaliktad gaya ng iba. At hindi po para dumami lang ang viewers, followers ko. Wala pong ganun. Kasi kung gusto ko lang po ng followers at viewers, sa dami ng mga showbiz industry ngayon na po pwede mong ibalita at talagang dadagdag pa yung mga followers mo, gagawin ko yun. Pero hindi. Nakita nyo naman po, nananatili akong matatag, nananatili akong kampante, at mananatili po akong Aldab Nation. Real talk kaya, mga ka-Aldab. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin, ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong
video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.